Hello mga kiyot. Kumusta na kayong lahat dyan? Maayong buntag kaniyong tanan mga higala ko sa kahanginan. Hinaot ko nga mo ka na sa mayong panglawas. Ano pang rati pimente? Mura man ay mahalaga sa to ang nindot ang to ang panglawas perme. Huwag ginabatyag. Diba? May mga pandirada na ito mga kiyot, no? Gamak na buta mga kiyot. Pinapangita na butang sapi, buntag pa sa'yo. Bida. Ay, sino ko, kapoy mangitag sapi. Kamahin mo ano yung mga kiyot. Hindi po tamawadwad. Pagtay po kauno na ni. Diha naging laay. Ginoo ko. Sagdan ko lang. Sana may mga pandirada na to diha mga gat, no? Sana may mga katikaran sa inyong kinabuhi diha. Kung ako inyong kumustahon. Walang gud mga gat. Walang gud hapon hinigugma. Naanan namin nung pagkuhan yung mga kiyot yung hinigugma. Saon nga. Ultimura mga taglarawan mo nang di kita kauyaban eh. Stilapan. Diba? Nya. Binhil lang ko ito mga kiyot kaya hindi mo kabalo mo ko nga di mo hapon mo subscribe, di mo hapon mo share, hadlock mo share noon. Tuan ang dining putlo ni. Why? So hanggang dito lang mga kiyot o mga bata, huwag kayong mawawala hanggang sa muli nating pagkikita. Paalam. Dragon Balls na po na. I love you all. Pakisa ko lala.